Hello guys, ito na nga yung aming second day dito sa Baguio. Bago kami magtuloy sa aming paggagala, syempre sumambong muna kami dito sa lokal ng Gibraltar, distrito ng Benguet. Ang ganda ng kapilya ng lokal na ito. After namin mag-church, umuwi muna kami para mag-almusal at magpalit ng damit. Dito na nga kami nagpunta sa Burnham Park. Meron ditong biking area na pwede kang mag-rent ng bike nila. Biking starts at 50 pesos in 30 minutes. Iba-iba ang rates nila. Depende kung solo or dalawa kayong sasakay. Pwedeng-pwede kahit sino, bata o matanda, may ngipin o wala. Kahit na nagka-traffic dito sa dami ng tao, sumakay pa rin kami. O diba, hindi lang sa EDSA ang may traffic. At ang sunod namin sinakyan ay ang boating. Nasa 6 to 7 person lang allowed sa BANGKA. Meron din namang dalawahan lang. Ang rent naman dito ay 200 pesos in 30 minutes. Kapag merong hindi marunong magsagwan sa inyo, meron silang taga-sagwan. Ikaw na ang bahala sa tip. Tara, samahan nyo kaming mag-enjoy dito sa aming day 2 sa Burnham Park, Baguio. Person dito. Person. So nandito naman tayo maggagala. Marami ditong magaganda kagaya ko ang makikita nyo. Charo. Ay, ice cream. Ay, hindi pala kami nagtinda ng ice cream. Bye. Yung isang kamay dapat nasa brake. Wala ka dyan, driver, Ayun sa'yo. Ayun sila, lolo. Kapalit na? Ayun, Kaya kami pumadyan. Tuntua ka naman. Ay, bye. Traffic. Ayun ka itong bata, Traffic po sa edge. Grabe naman, pati dito, traffic. Grabe, traffic. Hey. Koreanang hilaw. Bike. Traffic ko. Ano ba yan? Bagal ang driver ko. Bagal, ang hirap nga. Traffic. Ay, bubunggo tayo sa likod. Kuya, matatakay lang namin. Ay, kuya. Hello. Yung dalawa? Ayaw nilang sumakay. Ang parang bata, seryoso. Ay, nagkapagkaan sila. Pabulin mo sila lang. Pakagal mo, hinang nila lang. Pabulin mo sila, Lola. Pabulin mo. Ay, yung pasa ko. May break. Meron na ako nga naghahawak eh. Daming bikers, pati dito traffic. Grabe naman, kaway kayo sa vlog namin, Hi vlogs. Bunggoy. Hindi na feel. Binunggoy.
Lagi kami. Oh, may ito pa na. Ay! Namamanggaw! Namamanggaw! Hello! Ay, traffic! Traffic po sa bike. Dami pong nagbabike. Traffic. Ay, sirami. Ang hirap sa mga. Hindi nga exercise. Mamaya maglalakad na naman ako. Gawin na. Ay kuya, kaway ka naman oh. Kuya, kaway ka daw. Kaway lang. Kuya, baka. Hello. Ano po pangalan niyo, kuya? Ano po pangalan niyo? Jaime. Jaime. Oo. Jaime. Ilang taon na po kayong nagdadrive na itong boat? Matagal na. Mag-i-80 na ako. 80? 80 years old? Kayo po? Wow! Sabi lang 65 lang yun eh. May reverse naman yan. I-reverse nyo daw po. Reverse. Ay, ito. Pipiro naman. Talagay pala. Yan ang gamitin. Reverse daw, reverse. Paang gamitin. Oh. Nagkabanggaan na po kami mga. Isa pa kami kalaban. Battleship. Si Jezebel. Ayun. O yun parang noong, kasi nung maliliit pa kami dinadala kami ni tatay dito Ay, yung layag yun. Walang ganito pa. Kaya pagdating ng tanghali, medyo wala mo nang sumasakay. Eh ngayon may habong na. Sabi mo, 80 years na si kuya. Naggaganito pa. No. May pangalan, Boboy Galaxy. Bububoy. Marami palang battery. An. Tulog na yung bata. Di makalingon. Nag-vlog din sila. Picture. Kuya, nabaha ba ho dito? Hindi. Ano, 19... Wala pa nang wala dito. Doon. Pwede makapasok ng barko dito. Kalaki man baha. Ang tayo na yung kalaki. O di, pinamabundok na binabaha. Paano na po kami sa lowland? Ano kaya si daddy driver natin? Ano kaya nangyari sa atin? Grabe. Hindi na si Lolo. Sabi niya. Ano na SM mo? Ayun na SM dog. Oh, nakarating tayo ng SM. Para
Naghahalo ng tubig. Ay. Oh. Si Lola nag-ano? Hi. May video. Chris, Nakadang mo. Kaya, hawakan mo na lang ulit. Kunwari ako nag-aandar. Yan, yan. Ayan. O, tapos. Oh, i-video na. Maghalo ng tubig. Hello, ube. Ube. Tingnan mo. Dito, si Debbie. Ay, buti na lang. Ay, yung may bulaklak. Oh, yung pinagringan. Oo, yun. Nakikita lang namin yun. Sarap balikan ng lugar nyo. Umabot ng 8. Up, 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 up. Stop tayo, sabi. Kuya! Hello! Enjoy lang! Oh, hindi naman nagbangga, oh. Kami ang ano, adjust kami. Oh, galing na. Ayun si Daddy, oh, kawayan nyo. Oh, inorasan tayo. Inorasan tayo. Lang to eh. Coming home, I done my time. Hi dear. Nakaway sila na din siya. Coming home na kami. I'm coming home. With Kuya Jaime, with 4 kids. Ayan, nakapuno. Parang babalik tayo doon. 15, ano pa tayo eh? 15 minutes pa lang. Oo, 15 minutes pa lang tayo. 15 minutes pa nga lang. Ha? Kayo po. Di, isang ikot na lang. Oo, tama po yun. Dalawang ikot. Ah, talagang tansyado nyo na po na po. 15. 15, dalawang ikot. Baka sa isang pwesto lang, doon. Tansyado na ni Kuya yung oras. Dalawang ikot. O, sakto 15 minutes. Chris, sa dagat may traffic ba? Ha? Lagi. Opo. May traffic. Yung fish, nagka-traffic. Oh, lagi eh. Kapit ko yung barko.